Totoo talaga kapatid na sa tanong ng awit na unsa kalayo ang langit. Sa Tagalog pa, gaano ba kalayo ang langit? Sa napag-aralan natin nung unang gabi ay napakalayo. Sipin mo, trillions, millions of solar systems. Napakalayo talaga. Pero napakalapit ng langit sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ang siyang nagbura, nagtanggal ng distansya between God and His people. So purihin natin ngayong gabi sa pangatlo ang ating mga kapatid, ang mga kasamahan natin, kaibigan na nasa Amerika, nasa Europe, nasa iba't ibang dako dito sa Pilipinas ay nagpapasalamat sa Baguio District na nagkaroon tayo ng ganitong programa. Hindi ko na maibanggit ang mga pangalan, opisyalis ng bawat iglesia na mention na kanina ng ating presider. Ang nagpaabot puso ang mga kapatiran natin sa iba't ibang bansa sa tuwa at galak na nagkaroon tayo ng ganitong virtual connections. So salamat sa inyong mga kapatid sa Karbag na ngayon ang sponsor ay sa bawat tahanan, sa lahat ng ating mga kapatid na masugid, sincero na nagbuklat ng banal na salita sa mga oras na ito sa bawat tahanan. Alam natin na ang Diyos sa langit, gaya ng inawit kanina, at ang mga anghel na siyang kasama natin ngayon sa ating connections. Ganito na siguro kabilis. No? Matagal ng panahon bago pa nangyari ang internet, ganun nakabilis ang koneksyon ng ating pananampalataya sa langit. Ganun kabilis din ang mga anghel, kapatid, na naging bahagi sa ating buhay ngayon. Kagabi ay napag-usapan natin ang mga suhito na ang buhay ng tao ay nakasalalay sa isang kilos or movement. Ulitin natin, kapatid, na ang ating pananampalataya ay isang movement. Creation is a movement. Redemption is a movement. Great controversy is a movement. No? And ngayong gabi, ang pagsaksi din natin ay isang movement, kapatid. Witness. Alam niyo, sa buong mundo, sa lahat ng korte, Supreme Court man, Court of Appeals, sa trial court ng buong mundo, sa lahat ng bansa, ang pinaka-crucial na papel sa korte para ang isang huwis makapagdesisyon, the decision making is only established because of a credible witness. Kaya ang pagsaksi ay maging katotohanan lamang kung ang mga anak ng Diyos, sila mismo ay nakakita sa salita ni Hiyuba. Yung salitang Hiyuba, kapatid, sa King James Version, 4 lang ginamit yan. Pero sa American Standard Version of Bible, more than 5,000 times ginamit ang salitang Hiyuba. Ang sabing word na Jehovah, sa Hebrew yan, tinawag nila na Yahuwah. No? Yahuwah. Ang Jesus, Yahushua. Pag sinabing Lord God, ibig sabihin yan, Yahuwah Elohim. Ang pagsaksi ng iglesia, kahit sinong iglesia ngayon,
ang ating pagsaksi ay nakasalalay sa katotohanan na ating nakikita ang salita ni Yahuwah o ni Jehovah. Iglesia ka man ni Kristo, saksi ka man ni Jehovah, yan o, saksi ni Jehovah. Iglesia ni Kristo. Born again, Baptist. Kung ano man ang pangalan ng ating kinaaniban na iglesia, napaka-importante na ating ma-witness sapagkat matapos nating ma-witness, ang ibig sabihin ng witness sa korte, ikaw ba ay nakakita? Ikaw ba ay nakarinig? Sapagkat kung hindi mo nakita at hindi mo narinig, hindi ka saksi, kapatid. Kau ay bulaan na saksi. Kaya ang tunay na anak ng Diyos ay sila talaga ang tunay na mga saksi ni Jehovah. Sila talaga ang tunay. Sapagkat sila ay kabahagi ng tinatawag na mga mananampalataya na ang kanilang pananampalataya ay naisa sila sa isang pagpupulong na tawagin nating Iglesia ni Kristo. Sapagkat ang Iglesia ni Kristo ay kailangan ating isaksi ang sinabi ni Jehovah upang ating maipamahagi sa buong sanlibutan, sa buong bansa. Kasi ang ibig sabihin, Katoliko. Ibig sabihin Katoliko, universo, buo nating isaksi. Kaya napakasarap ng salita ng Diyos, kapatid. Pag sinabing salita, makikita, marinig. Kaya kayo dyan na nasa bahay, nasa Canada, nasa Amerika, nasa New York, ngayon, nasa London, nasa Taiwan, nasa Iloilo, nasa Bacolod. Sa oras na ito, habang tayo'y nakikinig, ating ring makikita sapagkat mayroon na tayong tinatawag na virtual connections. Anong isaksi natin? Yung galaw ng salita ni Kristo. Ganyan. Anong isaksi natin? Buhay ang kanyang salita. Kaya ang huling habilin ni Kristo sa kanyang mga disipulo at sinabihan niya ang disipulo niya, preach mo ito sa buong mundo. Ang huling habilin niya, that you will be a witness unto me. I-witness natin ang sinasabi ni Kristo. Kaya nakikita na natin, kapatid, simula sa Genesis hanggang sa pagdating sa Malakyas. Nakikita na natin kung paano kinilos ng langit na makikita natin yung kontrobersiya na ang Panginoon sa kanyang pagmamahal, hindi niya tayo iniwanan. Sinubaybayan ng ating buhay. Kaya pagdating sa Matthew, kapatid, talagang sinabi agad ng Panginoon sa atin. Sinabi agad ng Panginoon ang lahat ng mga kaganapan. Pero bago pa man, ipinakita ni Kristo, kapatid, na hinulaan na. Kaya kagabi, sabi natin, napakaraming propeta na nakahanda na bago pa ang Matthew. Bago pa ang libro ng Matthew. Sa lahat ng mga relihiyon, sa lahat ng mga mananampalataya, napakasarap ng salita ng Diyos. Basahin lang natin, hindi na natin kailangan. Kailangan lang natin ang kapangyarihan ng banal na Espiritu. Hindi na natin kailangan yung mga kung sino pa na magagaling na mga pastor, ministro, pare. Sapagkat ang Biblia ay para sa lahat.
Sinabi ni Propeta Isaias sa Kapitulo 9, versikulo 6, bago natin basahin, tayo'y manalangin, kapatid. Dakila naming Ama na nasa mga langit. Sa mga oras na ito, sa pangatlong gabi ng aming paglapit sa inyong trono, aming hinihiling, Panginoon, ang patuloy niyong paggabay, ang patuloy niyong pagtulong sa amin, sa iyong biyaya, na aming patuloy na mapanghawakan ang katotohanan at aming masaksihan ang iyong buhay na salita upang karapat-dapat kaming magproklama ng iyong katwiran. Salamat, Lord Jesus Christ, na ikaw mismo ang nakibahagi sa kaligtasan ng bawat isa sa amin. Salamat, Lord Holy Spirit, na sa aming henerasyon, ikaw ang kumikilos, ikaw ang personal namin na lalapitan, sapagkat ikaw ang tunay na Diyos na aming tagapagligtas. Aming itagubilin ang gabing ito sa aming pag-aaral sa pangalan ni Kristo, aming personal na tagapagligtas. Amen. May sinabi si Isaias. Ang sinabi niya tungkol kay Kristo. For unto us a child is born. Jesus Christ. Oktubre na ngayon. Ang buong mundo mag-celebrate na ng unto us a child is born. Unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God. And here is the one, the everlasting Father. Huwag na tayong magbibati, kapatid, ha? Paniwalaan na natin ito, si Isaias. The everlasting Father. Sino ang tinutukoy nito? Si Jesus Christ. The everlasting Father, our God and our Redeemer, the Creator and Redeemer, the everlasting Father, the Prince of Peace. So ngayong gabi, we have to settle on one important biblical truth, that Christ is also our everlasting Father. Why? Sapagkat it talks about relationship. Sa ating relasyon sa Kanya, hindi niya tayo pinabayaan, lalo na ngayon sa ating henerasyon, sa ating generation. Kaya bago pa man niya ibinuhos ang tagos ng dugo ng kanyang katawan, in the few hours before He will be crucified, matapos siyang naglakad, kapatid, naglakad siya kasama ang 4 na disipulo. Sa kanilang paglalakad, galing sa templo, sinabi ng mga disipulo na yan, 4 na yan, ipinakita kay Kristo yung kagilas-gilas na templo, sapagkat sa panahon ng Roman Empire, the most beautiful, the most magnificent building in the entire Roman Empire, the Temple of the Jews. Nang ipinakita at ipagmanayabang ng mga disipulo, habang naglalakad sila, kapatid. In verse 2, sinabi agad, and Jesus said unto them, see you not all these things? Sinimula agad. See, hindi mo niyo ba nakita ang lahat ng mga bagay na ito? Verily, I say unto you, there shall not be left here
one stone upon another that shall not be thrown down. Instantly, yung description ng disciples, instantly, sinabi agad ni Kristo, mawasak itong templo na ito. Kung ikaw ngayon ang disipulo na yan, sa tingin mo kaya, hindi ka maapektuhan? Buong buhay mo, buong buhay ng Israel nakasalalay sa templo? Natural, kapatid, pagdating nila sa taas ng bukid ng Olibo, automatic agad ang tanong. Kakaupo lang ni Jesus Christ, tinanong agad siya ng mga apat na disipulo. Sino sila? Si James, si John, si Peter, at si Andrew. Ang tanong nila, when shall these things be? Kailan mangyari ito? Yung sinasabi ni Kristo na destruction of Jerusalem. Alam ni Kristo na hinula na yan. On the 70th year, hinula niya. Christ doesn't bother to answer that question. Kasi after 40 days pa, saka pa niya binalik pa. Kasi ang tanong ng disipulo, dalawa. Ang pangalawang tanong, what shall be the signs of thy coming? In other words, what shall be the movement of thy coming? Pag titingnan mo sa dictionary yan, ang signs, it means gumagalaw na mga palatandaan. What shall be the movement of thy coming and the end of the world? That's a very specific question. It doesn't refer to the generation of the disciples. Bakit nagkaroon ng dual application? Simply because in that particular event, habang naglalakad, papunta sa pag-upo, ang sinabi ni Kristo, not one stone, walang isang bato na kapatong na hindi mawasak. Kaya nagkaroon tayo ng tinatawag na application. Pero based on this text, specific end of the world. So makikita mo yan, kapatid, sa kamay ni Kristo. Bilinagay ko lang dyan yung planet Earth, yung lahat ng flag ng buong bansa. So kung ibig sabihin end of the world, anong ibig sabihin ng coming niya? Ibig sabihin, yun na ang katapusan ng lahat ng naisulat na mga kaganapan. Yun na nakasulat, ang great controversy ay matatapos na. Dito natin makikita, kapatid, at ating maobserbahan. But that question, bigyan na naman natin ng hustisya ito. The answer of Jesus Christ was immediate. Ang sagot niya, and Jesus answered and said unto them, take note, these are serious conversation. Napakaseryosong usapin. And it takes life. It talks about eternity, my friend. Hence, the eternity is involved. Lahat ng conversation na yan, napaka-importante sa bawat isa sa atin ngayon. And Jesus answered and said unto them, take heed that no man deceive you. Bakit ganun agad ang sinabi ni Kristo? Let no man deceive you. Sapagkat alam ni Kristo, as an omniscient God, na ang kanyang kaaway, ang nag-reveal din na anghel, ay gagayahin, pakinggan ang kanyang sinasabi, nang isulat ito ng mga ni Mateo. Alam ni Kristo na babasahin ito ni Satanas by 1,000,000 times. At dito niya gagayahin, kapatid. Kaya ang bungad agad, let take heed that no man deceive you. Bakit man ang mag-deceive? Kasi dito natin maintindihan
na ang prescriptive answers ni Kristo, ang sagot sa kanyang bibig, it's a truth. Yan ang katotohanan. Huwag na nating bigyan ng puwang yan. The words that na lumabas sa bibig niya. The prescriptive answers of Christ, which is the truth, with this question of the end, will be used by Satan in semblance. Kaparihas lang, imitate niya. But in a subtle twist to deceive the closing generation. Really? Ganun siya sensitibo, kapatid. Kaya sinabi agad the following verse, for many shall come in my name, saying I am Christ, and shall deceive many. Pag tingnan mo yan sa original Greek, ang kapatid, ang meaning dyan, ang original Greek word niya is emme. Ang ibig sabihin ay, tapos, ibig sabihin, used only with emphatic, the primary and defective verb. Sinabi, another words na pwede mong ilagay dyan, have been. I have been Christ. Kolon yan, kapatid. For many shall come in my name. So tao ang magpakita. Saying, I am Christ followers. I am Christ church. I am Christ. You can apply this verse. Sinabi, saying, I am Christ. Pwede mong sabihin, I am Christ followers. I am Christ church. Kasi gagaya si Satanas. And shall deceive many. Halimbawa ngayon, huwag kayong magugulat, kapatid. Sa simpleng bersikulong ito, marami sa mga mananampalataya sa internet na nagpo-proclaim na ang katapusan daw ng mundo ay magkaroon ng Third World War. Grabe! Third World War? Saan mababasa sa Bible yan? Wala tayong mababasa sa Bible, kapatid. In fact, ang sinabi ni Kristo na i-witness natin ngayon, makikita natin, and you shall hear of wars and rumors of war. Bakit nabaliktad yan? Dapat mauna ang rumors of war, saka pa ang wars. Gaya ng panahon ng Second World War. 3 years, 4 years na hindi pa inatake ang Pearl Harbor, Manila. Marami ng Hapon sa Pilipinas. May naririnig na naggigirahin. Rumors ang maguna. Saka pa maggira. Pero dito, kapatid, alam na ni Kristo na magkaroon ng First World War, Second World War, na ang ending ng dynamics ng ating planet Earth sa story of redemption, rumors of war. In fact, sinabi ng text, pagtungkol sa gera, but the end is not yet. Hindi yan ang katapusan. Kasi rumors lang. May mga gira dyan, magkaroon ng Third World War. Ito ang mga news, bago lang ito. January 5, 2020, World War III was trending. Marami yang mga news dyan, will there be World War III? Latest news on Iran and U.S. tension. Pag may mga tension sa Middle East, ito na, hinihintay na ng ibang mga grabing mga kapatiran natin. Ito na, gira na. Kaya marami diyang mga isdarm, marami diyan na mga offshoots na sinasabi na pupunta na tayo sa Jerusalem. Kasi ito na, magkaroon ng madugo daw, magkaroon ng bloody. Grabe. World War III trends on social media following Sulaiman's killing nung may pinatay na general, kapatid. So lahat ito sila, kapatid, ay napaka-active. Kasi aktibo si Satanas na pinatuloy niyang itinuro
sa buong sanlibutan na magkaroon ng Third World War. The Bible tells us na hindi yan ang totoo, kapatid. That is not what Christ have said. The next verse. Settled tayo dyan, kapatid, ha? Simula ngayon, huwag kayong maniwala na magkaroon ng Third World War, kapatid. Kayong maniwala niyan. Hindi yan ang prescription ni Jesus Christ. Ang na-witness natin ngayon bilang mga mananampalataya, rumors of war. Kasi yun ang sinabi ng Bible, rumors of war. See that you be not troubled, for all these things must come to pass. But the end is not yet. Puntahan natin ang verse 7. Bakit ito sunod-sunod? Sa Mount of Olives. Kasi yung tanong ng disipulo what will be the sign of your coming and the end of the world? Ibig sabihin, lahat ito ngayon, tumutukoy ito na mga movement sa kanyang pagdating. Ibig sabihin ba, pag rumors of war na ang nangyayari ngayon sa mundo, ito na ba ang parating na Panginoon? Of course. Siya nagsabi. Tinanong, what will be the signs of your coming? Ang tanong, what will be the movement of your coming? Bakit natin salungatin? Sinabi ni Kristo na magkaroon ng wars, rumors of wars. Ito ngayon sa verse 7. Kadalasan, ang 24, 6, and 7, isa lang ang interpretation. Pero hindi, kapatid. Kasi itong Matthew 24:7, ito ang susi para matigil na sa maraming Adventist. Actually yung Adventist, lahat ng naniniwala na darating si Kristo. Kasi marami namang denominations na naniniwala. Tungkol nitong COVID-19, sinabi ng Matthew 24:7, for nation shall rise against nation, and kingdom against kingdom. May dalawang tuldok. And there shall be famines, and pestilences, and earthquakes in diverse places. All these are the beginning of sorrows. Ending ng planet Earth? Sorrows? Ang panahon na pagdating ni Kristo, sorrows? Yun din ang sinabi ni Kristo kay John. The wrath of the Lamb, omens, earthquakes. Na here we are. Anong ibig sabihin kaya nito? For nation shall rise against nation and kingdom against kingdom, and there shall be famines. May dalawang tuldok. Ang original na language, walang punctuation mark. Granting, respetuhin natin itong mga scholars na gumawa. Linagyan ng tuldok. Bakit? Anong ibig sabihin ng colon or semicolon? Ang colon or semicolon, nagbibigay ng liwanag na yung first sentence ay may relasyon sa pangalawang sentence kasi isang sentence na nahati sa tuldok. Yung isa, tapos isa dito. One verse nahati sa dalawa. Pag mayroong punctuation, mayroong ganyan, ibig sabihin, may relasyon itong dalawa. Ito na ngayon yung science ngayon, kapatid. Pag-aralan natin. Sa nakalipas na 50 taon, pinagyabang ng science na hindi maaring maging totoo ang Biblia sapagkat kailangan munang i-prove ng science. Sa ating generation ngayon, maraming question ang hindi masagot ng science. Sino ngayon ang pwedeng magtulong sa mga scientists? Sa mga problema ng COVID, sa mga problema ng global warming, kapatid. Ikaw at ako lang. Kasi na-witness natin ngayon kung ano ang ibig sabihin ng salita ni Kristo na ang sinasabi niya dito, for nation shall rise against nation, and kingdom against kingdom, and there shall be famines, pestilences, and earthquakes in diverse places. Ibig sabihin, yung nakapula na yan, yan ang event
Yan ang mangyayari. Yung nakayelo na yan, yun ang maging resulta sa mga pangyayari na yan. Ang tanong, ano ba yung pangyayari na yan? Yung nation shall rise against nation, kingdom against kingdom, at magkaroon ng famines, magresulta ng famines, pestilences, and earthquakes in diverse places. Ngayon kapatid, hindi na natin interpretin. Sapagkat ang salita ni Kristo ngayon, tatayo ngayon sa ating harapan. Bilang iglesia, ma-witness natin yung buhay na salita ng Diyos. Tingnan mo ang July 14, 2011. Sinabi talaga ng title nila, China versus USA. Nation shall rise against nation. Magulat ka kapatid, ang ginamit na salita ng mga secular magazine, exactly the same with the words of Jesus Christ. Tatayo na ang salita ni Kristo. Ang sinabi ng November 10, 2011, I think a decline of the USA and rise of the economy. The rise. Ano pala yung gera na tinutukoy ng Matthew chapter 24:7? Na ang gamit ni Kristo, nation shall rise. Ito ngayon. Bago lang. April 2019, the rise of Bangladesh. Abu Dhabi GDP rises. Ito pa ang news, kapatid. August 19, 2010, as China and India rise in tandem. How? China against Japan. Japan against Korea. Kita mo, Toyota against Kia. It talks about economic war, my friend. Ang economic war na yan, totoo kaya na magresulta ito ng famines, pestilences, and earthquakes? Dito natin makikita, kapatid, the rise of Singapore, the global war, Apple against Samsung, Washington's global economic war. Hindi na tayo mahirapan, kapatid. Tayo na mismo ngayon, pagbasahin natin ang Biblia, kahit walang pari, kahit walang ministro, kahit walang pastor, maintindihan na natin ang salita ng Diyos sapagkat mahal na mahal tayo ng Panginoon. Personal ang kaligtasan. Personal na pakipag-usap, kapatid. China is crushing the U.S. economic warfare. Ganda, kapatid. For nation shall rise against nation. Germany against Italy. Korea against Japan. Yung mga produkto ng economic, kapatid. Anong ibig sabihin ng kingdom against kingdom? Mayroon pa rin kaya na ang gira ng economic ng kingdom? Mayroon. Basahin natin. Pag sinabing kingdom, group of nations. Kingdom means group of nations. At tingnan mo, basahin mo. December 7, 2012, the rise of Asia and the new world order. Matagal na itong sinishare namin. Nung unang 9 years, 10 years, 2012 pa ito. Matagal na natupad ang mga sinasabi ni Kristo. Yan. Ano pa? Rise of the Asian economy. Asia against Europe. Europe against USA. Africa rising in economy. Rise of the European Union. Exactly what Christ's words in Matthew 24 verse 7. Mayroon pa ba tayong itanong? Hindi na natin pagdibatihan ito. Kung ano man ang relihiyon natin ngayon, mapari, mailisoryano, maiglesia ni Kristo, mamanalo, kung sino man ang mga relihiyon ngayon, i-share mo ito sa kanila. Hindi na kailangan dibatihan. Tulong-tulungan natin ngayon na ang salita ng Diyos buhay. Kasi lahat ng relihiyon nagkiklaim na ang salita ng Diyos buhay. Anong ebidensya na buhay ang salita ng Diyos? Ito, babasahin natin. Si Kristo mismo ang nagsasalita. Economic rise of USA report.
global economic competition ang pinag-usapan ng Matthew 24:7. Ang gira ng armas, yun ang Matthew 24 verse 6. Kaya pag sinabi ng Biblia ni Kristo, in our post-modern world, we live in an atmosphere of war. Namumuhay tayo sa isang environment na gira. Not by armament, but the war of commerce. Halos normal naman yun. Di ba? War of commerce. Kahit saan ka, may tindahan dito, may tindahan dito, may skin dito, may skin dito. No. Ganun lang kapatid, ang war. Dahil nga sa competition, sa gera na yan, wala nang pakialam kasi sinabi naman kasi ng Biblia na in the last days perilous times shall come. Men shall be lovers of their own self. So, sarili na that. So, pagtungkol sa trade kapatid, pag trade ang pag-usapan, kailangan ko muna yung akin na maraming ganansya. So, para makarami akong ganansya, yung askindi ko, hindi ako gagamit ng ordinary sugar. Ang gamitin ko, magic sugar. Sapagkat isang kutsara niya, isang balding tubig na ang matamis. So malaking ganansya nga. The same principle ang ina-apply ng mga multinational sa buong mundo. Kaya dito natin naranasan ang pagkawasak ng ating environment dahil sa gera ng ekonomiya. What is the consequence of this economic competition? Ano ang consequence nito? Puntahan kayo niyan sa Davao. Nasa Cotabato kayo na nakikinig. Kayo mismo diyan sa Jensen. Witness kayo. Kayo ang iglesia na nakakita. Ilang libong ektarya na hindi na mabubuhay ang tanim diyan. Dahil ilang dekada tinaniman ng Dole at Del Monte para sa kompetisyon nila na gamit ng chemicals. Paggamit ng chemicals, nasira ang lupa, hindi na natutubo ang mga tanim. Sa paggamit ng mga chemicals, ang mga bakterya ay nag-mutant na kasi kanya-kanya ng survival ang mga bakterya dahil sa kanilang pag-mutant, hindi na mapatay ng mga chemicals at hindi na mapatay. Iba na ang mga mukha ng mga bakterya. Ang akala nila na tanim, tao na ang yung tao na nakikita nila, akala nila tanim, kaya kinakagat ang mga tao, nakasakit ang mga tao, kaya maraming victors ang sakit ngayon, kapatid. Kaya ito, yung industrial revolution, sabi ng science, ito ang nag-create ng ecological imbalance. Hindi na balansi ang ating environment dahil nga sa mga kompetensya. Tingnan mo ang Africa. Dahil sa daming diamond, binuldos ang bundok. Wala nang mataniman ang mga Africans. Ganun kasimple. Dito sa Imos, dahil lumaganap ang mga bahay, wala nang palayan kasi linagyan na ng mga building, kapatid. So magkaroon talaga ng ecological imbalance. Iinit talaga ang panahon. Magbago talaga ang klima, kaya magkaroon ang mundo, kapatid, ng consequence na yan. Sabi ng science, resulting to climate change that kick-started the calamities of the world. Tanong, kung ito man pala ang sinabi ni Kristo, bakit maraming nag-isip na mga mananampalataya na ang kalamidad ay gawa ng tao? Na inimbento yung makina, yung harp na yan. Ang inimbento ng tao, yung self-interest niya, na gumawa siya para makaasinso siya, kapatid. Pero yung isip ng iba, mayroong gumawa para patayin ang mga tao, para mabawasan ang population ng mundo. Napaka-common na mga paniniwala, kapatid. Pero hindi yun ang sinabi ng Biblia. Sabi dito ng libro, Climate Change and the Health of Nations. Famines. Grabe, kapatid. Hindi Biblia. Sila nang nagsabi. Dahil sa economic industrial competition, nagkaroon tayo ng famines, lagnat, fever, the fate of population.
Matagal na kapatid, yung mga lagnat, lahat. Minsan pa may bagong lumabas na nagsirmo-sirmo na, may nagsabi kasi na 2018 ay magkaroon ng COVID. Yung COVID, kapatid, matagal na yan. 10 years. Yung COVID, ang tawag niyan, coronavirus. Yung coronavirus, maraming mga parinti yan. Pag sinabing virus, corona, ibig sabihin, may mga crown siya, crown. Siya, kapatid. Matagal na yan. Yung una, SARS-1. Coronavirus yun, ang pangalan noon. So dito natin makikita na sa ating generation, dahil sa kompetensya ng mga industriya, maraming basura. Isipin mo, saan daw itatapon ang basura? Ano yung basura? Mga non-biodegradable. Hindi na matutunaw. Saan dadalhin yun? Pag sinusunog ang mga non-biodegradable, yung usok niya, sinisira ang ating ozone layer. Kung hindi susunogin, saan mo ilagay na ang kanyang chemicals makapatay din ng tao na makalanghap niyan? Ibig sabihin, ang planet Earth natin, hindi na talaga dapat nating ambisyonin na tirahan. Kahit ang science na mismo ang nagsasabi, ang basura na produce ng mundo, kapatid, na nagkaroon ng iba't ibang sakit tayo, kapatid, iba't ibang sakit. Dahil nga, vector-borne diseases. Yung Victor ba, hindi si Victor Canales. Kasi VE yan. Si Victor VI. Di ba, Brother Victor? Vector, yung nangangagat. Yung nangangagat ba na mag-cause ng disease. Kita natin dito, kapatid, how climate change triggers earthquake, tsunamis. Bakit nagkaroon ng earthquake? Siyempre, nagbago ang klima. Yung ice na ilang taon na yan, 1,000 years. Yung sa North Pole, mainit na. Kasi marami tayong sinusunog. Yung usok ng mga sasakyan. Kaya kailangan battery operated na. Yung usok, saan pupunta? Nabutas. Pagkabutas, mainit, hindi na maka-rebound yan, na-trap ang init. Kaya ang mga ice dyan sa North Pole natutunaw. Pag natunaw ang ice, saan pupunta? Yung ice sa bundok, saan pupunta? Sa dagat. Pagdating sa dagat, sudden change of body temperature ng dagat, mag-trigger ng tsunami, kapatid. Ang tawag niyan, tectonic earthquake. Pag sinabing tectonic, galing sa ilalim ng dagat. Ilang taon na yan, bago-bago ng kanilang template na yan. Ibig sabihin, dahil pala yan sa pagbabago. Ibig sabihin, lahat ng tao sa mundo, kabahagi, kasi ang tao sa ating kondisyon na makasalanan, hindi na natin nagampanan paano iingatan ang mundo na ating kinabilangan. Bakit sino nagsabi? Ang Biblia din. In the last days, perilous times shall come. Men shall be lovers of their own self. Kaya ito si Al Gore, bata pa siya nito, matanda na siya ngayon. Binuhos niya ang buhay niya. Para lamang, kapatid, na maapaalam sa buong kabataan sa buong mundo, sa lahat ng eskwelahan sa mundo, nagpadala siya ng tinatawag an inconvenient truth. Yung documentary na yan, kapatid, na ang ating planet Earth daw betray us. Did the planet Earth betray us? Or did we betray the planet? Tayo ba ang nag-betray sa planet Earth? So ang global warming, kapatid, ngayon, ang tag-init naging tag-ulan, ang tag-ulan naging tag-init, kapatid. Kita mo yan? Kita mo yan, kapatid? Wow! Natrap na sila. Ang industrial, yung usok ng mga company. Yung Metro Manila, bago nag-COVID, di ba ang itim ng ating Metro Manila? Yung usok na yan, dahilan ng maraming sakit, mga respiratory tract. Itong basura, industrial waste, paano mo solusyonan yan? Na hindi natutunaw ng natural, non-biodegradable. So ang climate change, kapatid, nag-change na ng planet Earth.
Baka akala pa natin green, na green pa ang mundo. That's not the truth. The inconvenient truth, sabi ni Al Gore. Kaya, di ba, narinig nyo nakaraang linggo? Ngayong linggo na to, na ito na, i-declare na daw ang sandilo. Kasi kailangan nang i-implement ang Laudato Si. Sabi kapatid, hindi na talaga naintindihan kung paano kumilos at gagalaw si Satanas. Dito panoorin natin ito kapatid, itong 5 minutes na documentary ni Al Gore, dating Vice President ng Amerika. Pakinggan natin ang kanyang documentary tungkol sa global warming. Here is a study from the Netherlands. The peak arrival date for migratory birds 25 years ago was April 25th, and their chicks hatched on June the 3rd, just at the time when the caterpillars were coming out. Nature's plan. But 20 years of warming later, the caterpillars peaked 2 weeks earlier, and the chicks tried to catch up with it, but they couldn't. And so they're in trouble. And there are millions of ecological niches that are affected by global warming in just this way. This is the number of days with frost in southern Switzerland over the last 100 years. It has gone down rapidly. But now watch this. This is the number of invasive exotic species that have rushed in to fill the new ecological niches that are opening up. That's happening here in the United States too. You've heard of the pine beetle problem. Those pine beetles used to be killed by the cold winters, but there are fewer days of frost, and so the pine trees are being devastated. This is part of 14 million acres of spruce trees in Alaska that have been killed by bark beetles, the exact same phenomenon. There are cities that were founded because they were just above the mosquito line. Nairobi is one, Harare is another. There are plenty of others. Now the mosquitoes with warming are climbing to higher altitudes. There are a lot of vectors for infectious diseases that are worrisome to us that are also expanding their range, not only mosquitoes, but all of these others as well. And we've had 30 so-called new diseases that have emerged just in the last quarter century. And a lot of them, like SARS, have caused tremendous problems. The resistant forms of tuberculosis, there are others. And there's been a reemergence of some diseases that were once under control. The avian flu, of course, quite a serious matter, as you know. West Nile virus. It came to the eastern shore of Maryland in 1999. 2 years later, it was across the Mississippi. And 2 years after that, it had spread across the continent. But these are very troubling signs. Coral reefs all over the world, because of global warming and other factors, are bleaching, and they end up like this. And all the fish species that depend on the coral reefs are also in jeopardy as a result. Overall, species loss is now occurring at a rate 1,000 times greater than the natural background rate. This brings me to the second canary in the coal mine. Antarctica, the largest mass of ice on the planet by far. A friend of mine said in 1978, if you see the breakup of ice shelves along the Antarctic Peninsula, watch out, because that should be seen as an alarm bell for global warming. Okay? So nakikita nyo kapatid, no? These are based on science. Sila na mismo ang nagsasabi. Ibig sabihin, sumada total, yung science ng mundo at science ng Biblia. Anong sinabi ng Bible? There shall be, nation shall rise against nation. Yun ang dahilan. Nation shall rise against nation. Kingdom against kingdom. The effect, there shall be famine, pestilences, and earthquakes in diverse places. Bakit kapatid? Kasi dumating tayo sa ating generations na globalize na ang industries. Ang tawag dito kapatid, sa mga business world, open market policy. Ang ibig sabihin ng open market, libre lahat. Kahit anong ibenta mo, pati abat, pati aswang ibenta, bibilihin. Kaya nga kinain, open market sa China, kinain ang abat. Ang pangolin, no? Abat ba? Paniki sa Tagalog. Kinain open market.
Ang tawag nila dyan, dito sa Pilipinas, mayroon nga mga restaurant dyan, ang tawag niyan, the exotic menu. Ang ibig sabihin ng exotic, hindi kinakain, pinagyabang kasi ito ang trend ng mga henerasyon. Kakaiba na daw, baka bago na daw ang buhay dahil sa open trade competition. Sa lahat ng aspito, grabe na ang ecological imbalance. Yung mga gulay na ating kinakain, kaya sabi ng mga scientists, if you want to die early, gusto niyong mamatay ng maaga? Eat vegetables and fruits. Ha? Gusto daw tayong mamatay ng maaga, kain ka ng gulay at prutas. The same scientist, agriculturist said in America, if you want to live long, kung gusto nyo ng mabuhay ng matagal, plant your own vegetables and fruit. Ha? Ganun ang sinabi ni Sister White. Look for a place and plant, my friend. Hindi tayo pumunta para magtago. You have to look and plant para may makain ka, kapatid. Ito ang ibig sabihin ng science of the world and the science of the Bible, because the science of all sciences is the Bible. Ngayong gabi, kapatid, simula ngayon, huwag na kayo maniwala sa mga inimbento ng mga kwento. Kahit ngayon daw, ipasa. Bilisan nyo to kasi tanggalin ito. Tapos mga doktor, maraming doktor ay mga espiritista, medical doctors, pero mga metaphysics sila. Ang ibig sabihin ng metaphysics, naniniwala sa mga power, kapatid. So dahil dyan, marami ang nadadali. Kaya nga ang kailangan natin, for nation shall rise against nation and kingdom against kingdom. And there shall be famines, pestilences, and earthquakes in diverse places. Dahil sa open trade policy ng mundo, globalized na, you have all the freedom, liberated, sabi ng writer ng great, by the cry of liberality, many will be deceived. Dahil na, open na, tingnan mo, hindi ako namamatay. Di ba? Yun naman ang sinabi ni Satanas sa unang gabi. Kinain ko, namamatay ba ako? Pagpunta mo doon sa mga kainan, namamatay ba ako? Kumain ako ng abat or paniki? Kumain ng ulo na live na unggoy? Grabe. Kung nakita natin ito ngayon, ngayong gabi na ito, hindi ko na alam kung paano natin i-experience na ang salita ng Panginoon na dapat isaksi ng iglesia na matagal nang sinabi ni Kristo, our everlasting Father have said it, na ito ang mangyari sa ating generation. Globalisation, my friend. Ang open trade market policy, naging resulta ang nagkaroon tayo ng famine, pestilences, and earthquakes in diverse places. Nations shall rise. Laban-laban sa ekonomiya, kapatid. The result, we have this right now, mga global calamities. Ito sa Tacloban nangyari, ito sa New York nangyari, for the first time in 300 years, for the first time in 500 years, for the first time, magugulat ka, kapatid. Good news to all. Karamihan ng mga kalamidad sa mundo na kumitil ng buhay ng tao nangyayari sa araw ng Sabado. Bakit kaya Sabado nangyari, kapatid? Hindi kaya ibig sabihin dahil sinabi ni Kristo, sinabi ni Hiyuba na hindi sumusunod sa kanyang kautusan ay mayroong paghukom. Hindi kaya ang buong sanlibutan. Ngayon, kapatid, buong mundo nakaranas ng virus. Kami bilang nag-aaral sa field ng microbiology, kasi ang kurso ko, kapatid, ay BS Biology, major in microbiology. Kapatid, when you go into the microscope, mayroon tayong elder dito. Siya ang nag-distribute ng mga microscope, powerful microscope. Minsan nga, Elder Harry, magkaroon tayo ng demo dito.
ipakita natin sa kanila kung ano ang virus. Yung sip-on, ilagay sa slides. Pakita na natin sa kanila kung gaano katotoo itong mga virus ng mundo, kapatid. Sa ating generation, napakahirap. Isipin mo to protect ang kaaway mo, hindi mo nakikita. Ibinabot lang ng langit sa atin si Satanas na hindi natin nakikita. Tahimik siya na naglilinglang sa atin. Naniniwala so anumang mga sinasabi diyan, kapatid, na hindi na nakabase sa science. Tingnan niyo ang maraming pasyente, kapatid, dahil sa COVID-19. Sad news, mga doctors ang namamatay diyan, kapatid. Bakit? Sa napakaraming panahon, the greatest professions na sandalan ng tao, sinasandalan ng tao, kasi pag nagkasakit, doktor ang sinasandalan. Sa ating generation, ang pasyente na ang pumapatay sa doktor. Kung saan sila nabubuhay, diyan sila namamatay. Ha? Yung kasabihan, saan ka nabubuhay, diyan ka mamamatay. Oh, kaya kailangan naka-protective gear sila, kapatid. Pero the good news, ang mga anak ng Diyos, makaranas man ng hangin ng virus, pero hindi tayo matakot, kapatid. Sapagkat sinabi na ng Panginoon, sinabi na ng Hiyuba sa Genesis 3:15, sinabi na ni David sa Salmo 91, lahat tayo, kung nakaranas kayo ng lagnat, kapatid, sa mga panahon na yun, pinaramdam lang ng langit sa atin that ang realidad ng ating mundo, nilalagnat na ang planet Earth. Panahon na kailangan tayo maghanda. Yan ang mapa ngayon ng buong mundo. Kahapon lang yan na-release, kapatid. Yan ang mapa na ang lahat ng nakapula dyan ay mga bansa na dinamaan ng coronavirus 2019. Paano kaya kung magkaroon ng vaccine? How you will sure that it will be effective, kapatid? The only effective measures na nakasulat sa Biblia, Christ and Christ alone is our own protection. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Ang salita lang ng Diyos, kapatid. Ito lang ang lampara na magbigay sa atin ng liwanag, kapatid. Sapagkat sinabi ng Panginoon sa atin ngayon. Anong sinabi niya bago tayo magtapos? I am the way, the truth, and the life. Never entertain the truth na sinasabi ng mundo. Christ, truth alone, aletheia. The moment you entertain at ipasa-pasa mo sa Facebook yan, you become the transmitter and agent of the enemy. Please, my beloved friends, yung mga conspiracy theories na lumaganap sa buong mundo ngayon, hindi yan ang sinabi ni Kristo. Puntahan lang natin ang salita ng Diyos. Bukas ng gabi, pagbasahin niyo the most misunderstood verse of Christianity is Matthew 24:14. And this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations. Yan ang na-misconstrued ng marami sa atin, kapatid. Kaya hindi pa kumilos para tulungan, para ibigkas ang pananampalataya natin, kapatid. We need to become the true witness, ang pagsaksi ng mga anak ng Diyos, ang pagsaksi ng iglesia sa mga salita na binitiwan ni Jehova from the very beginning. Genesis, from the book of Genesis, my beloved friends, God said, we are the chosen generation. In 1 Peter, my friend, it says, you are the chosen generation, a royal priesthood, a peculiar people, a people that carries the light, nagdala ng liwanag kung saan man kayo ngayon, bukas ng gabi. Alamin natin, nasa Biblia ba
Bakit kayo ngayon nakatira sa Amerika? Pilipino nakatira sa Saudi Arabia. Pilipino nakatira sa London. Nasa Bible ba yan? Sinabi ba ni Kristo? Bukas ng gabi, alamin natin ang salita ng Diyos. God bless us this evening.